Uy ta! Boss Reed! Ganyaman na kaya beda ka. Oh, lagatan na. Oh, sige. Dito lang sa may Koreatown. Lapit lang pala eh. Wow. Tara. Oh, di ba mga kabalen? Ride with Reed. Ayan. Solid ka magpatakbo! Reed for speed talaga! So yun, na-witness natin ang totoong actual na Reed for speed. Alright, what's up mga kabalen? Another day, another vlog na naman para sa atin. So napakaganda ng panahon, no? Maraming salamat sa Panginoon sa pagbibigay sa atin ng pagkakataong makapag-vlog ulit. Ayan. Ang lakad natin for today, itatry natin gumawa ng dalawang content. So isang promotional at isang motok. Parang we're hitting two birds in one stone. Ayan. At unahin na muna natin kung saan tayo pupunta. Ang pupuntahan natin ngayon ay ang Prodis Point. Ayan. At eto pa ang isang sorpresa ko sa inyo mga kabalen, no? For today's video, very special ito para sa akin. Kasi may makakasama tayo, may makakakolab tayo. And ito mga kabalen, one-on-one collaboration ulit. At napakasaya ko kasi napagbigyan niya ako, no? Kasi alam naman ninyo kung talagang followers kayo sa akin, dadalawa lang naman ang naging inspirasyon ko sa pagbablog. Si Where in Pampanga na si Sir Louis Season, at itong makakasama natin today, walang iba kundi si Reed Motovlog. Ayan, nako, nakaka-excite. So papunta tayo ngayon dito sa Clark, no? Kasi makikita kami dito sa Ducati Clark area para at least parehas na familiar yung lugar at malapit na rin naman sa location. Ayan, so excited ako, no? Hindi ko talaga lubos maisip na makakakulab ko si Boss Reed. At mukhang eto na siya, no? Eto na yung motor ni Reed, oh. Alright, the legendary Z1000. Uy ta! Boss Reed! Ganyaman na kaya beda ka. Oh, lagatan na. Oh, sige. Dito lang sa may Koreatown. Lapit lang pala eh. Wow. Tara. Oh, diba mga kabalen? Ride with Reed. Ayan. Solid ka magpatakbo! Reed for speed talaga! So yun, na-witness natin ang totoong actual na Reed for speed. Grabe! Sana all. Ayan, bigla na lang na akong hinintay, oh.
Binigyan tayo ng isang matinding read for speed, mga kabalen. Kumain tayo ng alikabok. Grabe, ang saya ko. Ang saya nitong araw na to. Woo! Read for speed, one-on-one collaboration. Uy, ang sarap. Uy, read for speed in the house. Pasensya na mga kabalen, no? Talagang fun mode ako eh. Malapit na mo, boss, malapit na. Alright, touchdown mga kabalen. Pre, matagal na to. Oo, Ba't hindi ko nalaman? si Sir Jun, siyang may-ari. Ay, hello po. Ay, owner, oh, nice. Hindi ako yung owner. Padating na. Yung anak niya, yung anak niya yung nakapangalan dito. Ganito dito. May warehouse to, tol, warehouse talaga. Ah, okay. So meron din silang workstation dito, gumagawa din sila dito. Ano pangalan po? Produce Point. Produce Point. Oo. Parang kapag nung kay Weds, no? Parang Weds, pero mas malaki si Weds syempre. Dito mga fast moving yung tinda nyo, Shell Advance, oh. Oo. Uy, Shell Advance. Syempre, Shell Advance. Ikaw naman, ibig mo. Hindi. Bistar nga. Oo. Ay, Bistar baka mo. Ayun. Nakita-kita yung lakis. Nawala na. Biglang nag-blurred eh. Hindi, madami kasi Shell Advance. Oo, syempre. Tsaka sabi mo nga fast moving, di ba? Oh, fast moving. Fast rider, fast moving daw. Oo. Pero karamihan ng mga stock mo dito, sir, mga gulong, no? Mga B-Star, gano'n. Mga B-Star. Mga B-Star dito. Baka no? Hindi, joke lang. B-Star tsaka Shell Advance, no? Shell Advance, oh. Oo, naka B-Star. Ano yung picture to, no? Oo, pwede. Mga Shell Advance yun. Oo, mga Shell Advance, mga B-Stars. Alam mo ba lang? Na may crash guard. Pre, ngayon ako nakakita na may crash guard. Na H2? Galing, no? Sumemplang nga kasi kagabi. Ah. So, simplangin siguro yun. Oo, kaya nilagyan ng crash guard. Oo, para safety, Oo. pre, oh, di ba? Kaya nga crash guard eh. Kaya nga eh, dapat i-crash. Kailangan i-crash. Dapat pala safeguard yun. Oh, para safe. Dapat safeguard ang ilagay. Crash kasi ka dapat i-crash. Oo. O, tara, pasok tayo at akit ba tayo? Okay tayo. Okay. Papakita natin yung hiwaga sa Banang taas. stick mo, pre. Sige, Oo nga. flex mo. Ayun no. Flex mo, pre. Flex mo. Oh, flex. Ano, hindi, iganon mo. Ay, ihaba talaga. Okay, bago. Ihaba pa natin yan, no? Di ba? Tripod yan eh. Nagbibili yan, pre. Lugi yung binili sa'yo. Parang pagkapan. Parang pagkapan. Hindi mo na kailangan ng tirin. Hindi na. Sabama sila, diba? May hiwaga sa taas to, Boss Reed. Tingnan natin. Wow. Pre, pagka dito ko dumaan, parang hindi motor shop eh. Parang patay sin, di ba? Parang massage pre, hindi joke lang. Uy, ganda ng effect, oh. Oo nga eh. Oo. Nice. Stig. Takas pre. Angas, di Parang ba? tayo talaga mauuna. Dapat sila mauuna. Okay, Ba't nauna oo nga. tayo? Dapat yung may-ari. Oo nga. Sige. Ayan. So habang nagpapagawa ng motor dito guys, pwede kayong tumambay sa taas, maglaro at magmerienda. Like ngayon, ang ganda. Di ba?
Astig. Parang warehouse sa baba, pero... Pero ano sa taas, parang galing. Na talagang kahit PMS lang pwede dito. Oh, may bagong tambayan ka na, boss Red. Pwede ka tumambay dito. Matagal na to. Buti pala na-invite mo ako dito, pre. Di ba? At least, naisip ko na kasi magugustuhan mo dito eh. Kasi mahilig ka sa mga motor. Mahilig ka magkape. Oo, mahilig akong magbilyar. Oh. Hello. Ang lamig na eh. Diba? Ayan, Prodis Point. Ang kanilang... So yun ang pangalan niya, no? Road Point. Prodis Point. Ayun yung picture na siya, oh. Yun no, Manibela oh. Oo nga, manibela din, oh. Nag-feature na rin siya sa Manibela eh. Yung sumibak sa akin, oh. Hindi matanggap yung pagsibaksan. Pre, ang bilis eh. Oo, hindi matanggap eh. Paglingon, bigyan naman na eh. Eto na mga kabalen, so nandito tayo ngayon sa ground floor ng Prodis Auto Shop, and as you can see, ang daming mga big bikes kasi gumagawa sila dito ng mga motor. So it depends nung big bike or small bikes ang inyong papagawa, kayang-kaya nila dito. And as you can see, para siyang warehouse type kasi talagang punong-puno ng mga pyesa dito at mga accessories. Kaya samahan nyo ako at tignan natin isa-isa ang bawat sulok ng Prodis Auto Shop. Let's go! Dito mga kabalen, makikita nyo yung mga stocks nila ng mga iba't ibang brand ng mga tires o mga gulong. So meron tayong mga B-Stars, meron tayong mga Hunter, so name it, mga Maxxis, and name it, marami silang mga brand dito. Kaya kung naghahanap kayo ng mga iba't ibang brand na magaganda, dito lang ang pupuntahan nyo at kumpleto sila dito ng mga gulong. Dito naman mga kabalen, ito na yung pinaka-workshop nila. So makikita nyo dito yung mga pinapagawang mga motor. So pwede silang magmekaniko dito ng mga sirang motor, mga PMS at mga kung kahit pa-change oil lang, kayang-kaya nila dito. Or yung mga mabibigat o mahihirap na pagkukumpuni ng mga motor, kaya ng mga mekaniko nila dito. So at eto, meron silang mga lifters, meron silang ito, mga kasalukuyang ginagawa. And yun nga, katulad na sinabi ko, big bikes, small bikes, kayang-kaya nilang gawin dito sa Prodis Auto Shop. Ayan, tingnan nyo naman, kompleto ang gamit. Alright, dito naman mga kabalen, dito yung parang helmet shop nila. So makikita nyo dito ang mga iba't ibang design ng mga helmet ni Axor. Ayan, sila ang kinakater ni Prodis Auto Shop. Ayan, so mga Axor helmets, iba-ibang mga design. At alam naman natin si Axor talagang isa sa mga matitibay at mga quality helmets. Ayan. And dito naman, meron silang mga iba't ibang pyesa din na pwede mabili, mga accessories. Ito, mga handguards, meron silang mga ilaw, ayan. Dito, mga spark plugs, ito, mga disc pads, or mga yung sa preno. So marami silang mga gamit dito. Bukod dun sa workstation nila, may mga accessories at meron ding mga helmet. Dito naman mga kabalen, tignan natin yung mga stocks nila. Okay, so as you can see, di ba, ang dami nilang mga stocks. Hindi man kayo mangangamba na mauubusan dahil ang daming mga naka-stocks dito. Kaya talagang kumpleto silang magamit at hindi mauubusan. So, ito mga kabalen, ano pa lang ito? First floor pa lang. Kaya kung pupunta kayo pa dito sa taas nila, so meron, kita nyo may hagdanan, and meron silang second level dito, stock room pa rin yan. So napakarami nilang mga gamit and stocks dito, hindi sila mauubusan. So ngayon naman, punta na tayo sa exciting part. Ang pinagmamalaki ng Prodis Auto Shop. Let's go! Mga kabalen, so ito na yung maganda sa Prodis Auto Shop, no? So habang nagpapa-change oil ka, may pinapakalikot ka sa iyong motor, may pinapakabit ka accessories, pwede kang mag-chill dito while you wait. Ayan. So daliga, tingnan nyo. Meron sila dito mga iba't ibang pwedeng pagkaabalahan, like itong billiard. Ayan. So pwede kayong maglaro ng mga barkada, at pwede rin kayong maglaro ng table tennis. Meron silang table tennis dito. Ayan, no? So, habang nagpapagawa kayo, maglaro kayo, at eto pa, dito sa kanan ko,
Mga kabalen, meron silang coffee shop. Ayan, di ba? Saan ka pa? So ito, napakaganda ng ambience. So very aesthetic talaga. Para kang nasa... Parang outdoor yung design, pero indoor. Napakaganda, talagang ang sarap sa matang tignan. And kung gusto mo naman na naka-aircon at magkaroon kayo ng privacy, pwede naman dito sa loob. Halika, samahan nyo ako. Yun. Alright, so ito, grabe ang lamig. Talagang aircon at talagang napaka-cozy ng area. Napakaganda ng design, mga couch, mga dining tables, at ito ang kanilang bar, ang kanilang pinaka-working area. Ayan. So, nandito tayo sa Produce Point naman. So, sa baba, yung Produce Auto Shop. At ito yung Produce Point, yung kanilang coffee shop. So, you can chill here, drink, eat, while you wait na pinapagawa yung motor nyo. Okay? So, halika na nyo. Meron na tayong dinikit dito eh. Ayan. So, meron na tayong sticker. Ayan. Ito. At syempre, dahil kasama natin si Boss Reed, eto naman ang kanyang sticker. Ayan. So, marami na rin mga nagpunta dito mga vloggers. At kung mapapadpad kayo dito and nag-vlog kayo, feel free to stick your sticker dito sa kanilang vloggers board. Ayan. Okay, syempre hindi pa natatapos dyan. But wait, there's more. Ayan. So meron pa tayong isang pupuntahan at sigurado namang ma-enjoy ng lahat. Ayan. Pero bago yon, kakain muna tayo. Magmemerenda muna tayo sa kanilang coffee shop. At kung ano yung mga sinaserve nila at kung gaano kasarap, panoorin nyo sa isa kong vlog, yung Motok with Reed Motovlog. Abangan nyo yan. Okay mga kabalen, so ito yung sinasabi ko kanina, no, hindi pa dito nagtatapos dahil meron pa isang building na may explore natin. And dito, marami pa silang mga ibang ginagawa or services. So makakasama natin ngayon si Sir Franz para samahan tayo at explain kung ano bang makikita dito sa building na to. Sir, bati po kayo sa ating mga kabalen. Good day sa inyong lahat. Welcome sa aming second warehouse. Ayan. So sir, ikot mo naman kami. Ano bang makikita dito sa warehouse nyo? So, dito sa warehouse namin, may painting tayo, naglalatero, detail. Yan, nag-fiber din, fiberglass, carbon fiber, yung mga totoong carbon fiber. Ayun. Na hulma talaga. Okay. So sir, may napansin ako dito. Parang familiar sa akin tong structure na to eh. Yeah, yan, dyno natin yan. Ayun. Pero hindi pa kompleto yung dyno room natin. Yan, pag naayos yung dyno room, lagay natin tong dyno and then yung software natin, mag-woolage tayo. Ayun. And then meron pa tayong mga specific na, model specific na mga software. Mga software. Ayun. So, kanina pa mga kabalen, napapansin ko na to. No? Kasi hindi maraming mga workshop dito sa Pampanga na merong dyno system. So, soon, isa sila sa magkakaroon ng dyno system dito and woolage system na pang ECU tune-up. Diba? Or pang ECU tune. Ayan. So, abangan nyo yan. Magiging exciting ito. Okay. So, ano pa bang meron dito? Parang meron pa dito mga iba pang bagay na Ito, dito sa part na to, ayan, mga nag-fiberglass repair ng mga fairings. So ito yon. Yes. Yung sinasabi nyo kanina na hindi, nagka-carbon kayo, pero hindi siya wrap lang, talagang hinuhulma. Pero ito kasi, pwede rin natin repair yung mga fairings kapag, kasi kagaya na ito, medyo mahal ang brand new na fairings, pwede natin i-repair ng mas mura. Okay. So, pwedeng repair, pwedeng create, no? Yes. Ayun. So, ganun pala siya. So, napakaganda, no? Dahil bukod dun sa kaya nyong mag-retouch, kaya nyo ring magbuo. Yes. Yun. So, carbon loaded talaga to mga kabalen. Hindi siya carbon wrap lang. Tama. Okay. So, sir, dito, no? May nakikita ko mga parang makina-makina dito. Ano po ba to? Ito kasi yung machine shop natin. Marami tayong pwedeng fabricate dyan, yung mga crash guards ng mga motor. Then, minsan pag walang masyadong ginagawang crash guards, mga pyesa ng aeroplano ginagawa dito. Talaga? Yes. Uy, ang galing ah. So, para siyang talagang all-in-one na fabrication machine, no? Kumbaga kung kahit anong maisip niyong Metalworks. pwedeng gawin. Kayang-kaya dito. Ayun. So, dito gumagawa daw sila ng mga crash guards, mga kung ano-ano mga metalworks, at kung wala daw masyadong gawa, mga pyesa ng aeroplano. So, lead,
Okay. So sir, saan niyo pa ba kami pwedeng i-tour? Meron tayong massage sa second floor, mga blind massage. Uy, talaga ba? Sige, sige. Pero kanina sir, nabanggit mo, nagpipintura daw kayo dito? Yeah. Nagpipintura tsaka nagre-repair ng mga body na nabangga, naglalatero. Ayun sir. Bali ito Ito. sir, mga to. Pati kotse ba ginagawa Pati niyo? yung sasakyan, pwede Oh, yan. Mga okay. nabangga, yung mga damage. So Kaya- hindi lang basta motor, pati Hindi lang, mga sasakyan ginagawa niyo Yes. rin. Kahit sa- Astig. Tapos, kagaya nito, sample lang, Vespa na nabangga, Oh, parang wala nang nangyari. Yan. nabangga to? Yes, Parang- nabangga yan. So, pasok na pasok yung body niyan sa loob. Pero Anong itsura nito sir bago nabangga? talagang Wasak talaga? nakapasok talaga siya eh. Wala. Nakapasok siya. Ay, oo, Pero kasi yan. lata talaga to, hindi to fairings lang eh. Yes. Hindi siya plastic eh. Oo, kasi Vespa mga kabalen. So talagang ano siya, metal. Ayun oh. Yan. Hindi So, siya carbon, hindi siya plastic. Bakal talaga. yan. So yun, nilatero daw nila to at talagang nabalik sa original na form mo, parang wala nangyari. Kailangan ilatero. yung Galing. mga bakal. Astig. Okay mga kabalen, so ito na, no? Napakaganda ng mga napuntahan natin. So isang lugar na nakatago pero ang dami palang mga makikita sa loob. So isang place na pwede ka magpagawa ng motor at the same time mag-relax, kumain, maglaro at magpamasahe. Hindi naman. Sinasabi ko lang yung mga ginagawa natin dito. And eto pa, napaka-special dahil kasama natin si one and only, the legend, Boss Reed. Ayan. Masyado ka na binibuild up sir. Sisikat ako na mo. Sisikat ka dyan. Okay, so mga kawalan, hanggang dito na po muna. This is Kabalen Motovlog saying and Reed Motovlog saying, ride safe, stay safe, God bless. Goodbye.